O ayan, sabi ni Arjan de la Cruz, 2334, si Peso Buffet daw ay nanghaharas. Kung na muna yung nag-download at panoorin nyo muna yung video na to at saka yung mag-decide kung ida-download nyo siya o hindi. So again, in this video, pag-usapan natin si Peso Buffet. Aba, ito si Peso Buffet guys, nada-download po siya sa Google Play Store. At kung hindi mo pa siya kilala, it's kind of inviting ha, because sabi niya 0% daw sa new users. Pagkatapos, simple and paperless. So lahat online, fast approval, instant disbursement, low repayment fees. Maniniwala ba kayo kaagad dyan? Hindi, ano? Okay, huwag kayong padalos-dalos. Kaya ako na nag-download sa kanya, ako na nag-try. Panoorin nyo muna to. And this video, by the way, is not sponsored. Like I said, dinownload ko siya para matry ko siya para sa inyo. Hindi ko kayo ini-encourage na umutang because utang is responsibility. So, itong Peso Buffet, medyo aggressive din siya sa kanyang mga ads. I'm sure, kilalang-kilala nyo yung babaeng ito. Pakiusap po, 3 araw na po ako hindi nakakain. Bigyan nyo naman po ako na makakain. Wow! Wow! 3 araw hindi nakakain yung binigay ni Peso Buffet sa kanya, apple lang. Usap, napakahirap ng buwan na po to. Pahiramin niyo naman po ako ng pera. Bigyan siya ng cellphone para makapaghiram dito kay Peso Buffet. Wow! Yung nakakatawa dito kasi si Peso Buffet, ibang-iba po yung kanyang interface. Pero sa ad na ito, si Moka po yung screenshot na pinapakita. Kaya maniniwala ba kayo sa ganitong klaseng mga ads, guys? Dapat dito pa lang mapapa-question kayo kung dapat bang paniwalaan yung ad na to. Like I said, pakita ko sa inyo yung screenshots kung ano mangyayari kapag nag-download at nag-upload kayo dito para kayo nang bahala ha. Itong si Peso Buffet, listed po siya as an online lending platform ni Copperstone. Katabi nito si Moka. Registered doesn't mean na perfect siya guys. Kinoorin nyo nga yung mga screenshots ko dito. Kaya pagkatapos yung i-download tong si Peso Buffet, aba grabe, ang dami po niyang hihinging mga permission. I-allow mo daw yung notifications, yung mga access sa video, music, agad siyang hihingi ng rating. Hindi mo pa nga siya na-try, hihingi na siya ng rating. Kung hindi mo binigay yung mga permission na yan, at hindi kayo nagbigay ng stars, hindi ka makakapag-proceed. So finally, pag binigay mo yung mga permission na yon, eh mapupunta ka doon, may lalabas pong window. Again, sasabihin niya ito daw yung mga things na kakailanganin niyang silipin sa phone mo. Contacts, phone information, mga apps na installed, calendar. Sana huwag nakasama yung calendar, my gosh. Camera, location, SMS, phone information, yung mga ganun, brand ng cellphone mo. O ano yung credit limit mo ba? Ay nakadepende ba doon sa kung anong cellphone meron ka? So kung gusto mo pa rin tuloy, i-click mo yung I have read and agree with terms of service and policy and then click OK. Tingnan niya yung location mo. Pwede ka magsabi only this time or only while using this app to your calendar. At lalabas yung kanyang front page kung sasabi niya yung loan amount mo. Based pala siguro sa nasilip niya dun sa cellphone mo, yung lalabas yung number na dyan. So, yung sa akin, 6,000. Pero yung minimum is 2,000 daw, yung maximum 25. Kung gusto mo humiram, then click apply. And hihingi niya po yung phone number mo kasi magpapadala po siya ng SMS. Hihingi na po siya ng mga basic information like your permanent address and your work information. Kung sinabi mo employed, hingi na po yung company name, yung contact number, your monthly income, and duration of work in this company. Pero kung sasabihin mo unemployed ka, hihingi na lang yung monthly income mo wherever that comes from every month. So, click next kung gusto mong patuloy at hihingin niya yung other information like your education level, how long have you been using this SIM card, choose your contactable time, and Facebook account which is optional. At pag-click mo ng next, hihingi niya raw, magbibigay ka ng 5 contact reference na pipiliin mo doon galing sa cellphone mo. So, mag-check ka. Hindi pwedeng duplicate. So, 5 magkaibang mga contacts na galing sa phone book mo. And then, click confirm. At ito po yung mga IDs na hihingin niya. Pwede siyang tumanggap ng UMID, TIN, SSS, passport, driver's license, will health, voters ID, postal ID, and national ID. Then, depende sa napili mong ID, mag-proceed ka na lang at pipicturean mo yung ID mo. Pagkatapos mong picture ng ID, there are 2 ways to capture your ID. Pwedeng kunin mo siya sa album mo or pwede ring magte-take ka ng picture. Pagkatapos mong i-take ng picture or magbigay ng image ng ID mo, parang isa-scan niya yun. At lalabas yung mga information based sa ID na binigay mo. So, automatic, may AI siya. at i-confirm mo lang na tama yun o hindi. Click confirm, tapos hihingi po siya ng kung saan mo gusto ipadala yung loan. So, e-wallet, pwede ring online bank. So, hindi pwedeng Palawan dito. So, may iba't ibang e-wallets dyan na pwede piliin, tapos yung online bank, hihingi siya ng account number. And then, use this e-wallet para makapagpatuloy. So, yun, lalabas na. At least, pinakita niya yung mga charges niya at makapag-decide ka there kung magpapatuloy ka o hindi. So, please be careful. Huwag nyo munang pindutin yung submit na yan kung hindi kayo sure. Iwasan po yung submit button. Scroll down. Akin, yung binigay niyang credit limit is maximum is 3,490. Mahilig siya sa butal. Yung minimum naman is 2,540. Pwede kang pumili ng amount dyan. Pero, say for example, sa 3,490 na to, may padrama pa siya na 2 payments daw. November 1 at November 8. 7 days apart. 2 payments nga, pero 7 days apart. Bale, 14 days total. Which isn't really very helpful. And if you scroll down, yung third payment mo daw, pwede niya nang i-waive. Which is 110 lang naman. Pero lugi ka pa rin dito, guys. Sabi niya yung interest is napakababa, which is true. But, nga scroll down muna. Huwag mo munang pindutin yung submit-submit na yan, ha. Iwasan at all costs. Scroll down para makita mo doon. Ayun. Na meron po siyang account management fee, 475.2, platform fee, 475.2, credit evaluation fee, wow, 237.6. Kaya nga sabi ko, iwasan nyo yung submit button. Huwag nyo munang pindutin yung submit, guys. What if kung hindi ka makabayad? Meron po siyang daily charge na 7%. So, every day, mag-i-incur siya ng 7% of whatever is outstanding. Hindi naman yata makatarungan to. Kaya guys, dapat yung mga ganito ay sinisilip at pinag-iisipan bago kayo mag-loan sa Peso Buffet. Imagine, kaya naman pala, kung kahit na 3 days ka lang hindi makakain, pag humingi ka ng tulong dito kay Peso Buffet, Apple lang yung matatanggap mo. Sa laki ng charges, baka hindi ka makapag-buffet, guys. Baka hanggang Apple ka lang dito kay Peso Buffet. Well, that could go a long way, but isipin mo naman yung mga charges na to na hindi naman tama, you know. Luging-lugi ka talaga. Kaya, guys, mga ganito, huwag nyo munang pindutin yung submit pag hindi kayo sigurado. Mag-back kayo, guys. 1,188, ang dami mga pwedeng bilhin sa 1,188. Huwag nyo ibigay sa service fees lang. Para sa akin, ayoko kay Peso Buffet. At yung ginawa ko is, nag-back na lang ako, guys. Pinindot ko yung account setting. Meron po siyang account deletion. At pwede mo pang i-request na i-delete yung account mo. Scroll down. Siyempre, pipindutin mong delete ka kasi ako sure ako na i-delete ko siya. Hihingi po siya ng reason kung bakit gusto mo ipa-delete. Siyempre, high fee, duh. To delete. And then, again, sure ka na ba? Yun, tatanungin ka niya. Siyempre, yes. Pagkatapos, magpapadala po siya ng OTP pero pipindutin mo yung send OTP. Lagay mong OTP, i-confirm mo. Again, ko-confirm nyo ulit. So, ilang beses mo dapat i-confirm na gusto mo talagang i-delete. Bago mapa-download, manood muna ng reviews, silipin muna, at check din yung mga sinasabi ng tao dun sa Google Play Store. So, I hope guys, meron kayo natutunan sa video na to. Huwag padalos-dalos, and kung gusto nyo makakita ng videos about sa mga matitinong mga loan apps na pwede nyong try kung kailangan, then subscribe to my channel, hit that button right there, and then check my videos, and I will see you on my next vlog. Bye!